Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Ngayon ay papunta kami sa Denbos sa train station. And sa trip na ito, kasi pupunta po ako kila Dayan. Sa trip na to, cellphone na po ang gamit natin. So pasensya na sa quality ng ating video. No? Kasi na ano ako ba na yung bag ko na palagi kong dadalhin. Medyo bulky na po siya. And mabigat po yung aking tripod tsaka yung aking camera. So hindi ko na lang siya dadalhin. Cellphone na lang po. Pagtsagaan nyo na lang. Yung ating daddy driver. Driver, yeah. So si Dayan po nakabalik na galing sa Pilipinas. Andito na siya. Kahapon nakausap ko siya. Dumating siya 2 nights ago. Excited po ako na magkita kami ulit kasi ilang months na din since last kami nagkita. So see you. Samahan niyo po ako sa aking gala doon sa Leeuwarden sa Friesland dito sa Netherlands. There's the golden dragon, Anna. Ja, de gouden draak. Gouden draak. Draak. Gouden draak daar. Daar boven is goud. Een gouden draak daar. Zie je die? Ja. Dat is mooi, hè? Dat is de zeepafse Efteling. Nou, dat is bijna hetzelfde. Kijk uit, meneer, mevrouw. Oh, here, we're going here. We're at the station now. Dito na po ako. Uwi na sila. And paakit na tayo sa station. May dala akong hand carry para hindi na ako mabigat yung para sa likod ko ba. Sa Utrecht na po tayo and papunta na ako sa aking yan yung para sa Leeuwarden. Andito na po ako sa train papunta sa Leeuwarden. Mga more than an hour yung almost 2 hours yata yung yung train. So maghihintay na si Dayan doon tsaka si Mary. Dito na tayo. Gwapo yung busa. Gapa kayo? Di ka na Pilipinas ba? Ulat na kayag. Uy, asa na yung camera? Huwag ko nagdag camera dahil i-book up. Cellphone lang ay para dali ra. Gaday, uy, ako sa Leeuwarden dahil. First time niya mo na. Oo. First time niya sa Leeuwarden. Pero First maliit time lang. tayo. 30 minutes wala maliit. Abi na ko. Nabasig sa'yo pa kong station ba? Dahil wala ko yung wifi. Mag-load pa ko. Okay ra eh. Dahil lang pa ako pa station. Amasaki day. Hatur na sa nandiya kay kulit to. Oh, Tara. ko na ba? Saki. Tawa na siya.
Hello! Uy! Bukatit! Mainit naman siya niya dahil. Dala ni Saki yung ano ko, yung luggage ko. Kikita ko sa vlog ni Dayan, oh. Yan. Vlog nga na si Sati. Duy, duy! Ha? Okay, bye. Duy, duy! Ito, thank you ko. Yung colorful kayo ko, no? Ha? Balik namin station kay Muato Miog. Punta kami ng Kroningen. Yan, papunta na kami Kroningen. Punta na kami cruising yun. Sama din si Mary. Oh, kasama namin si Mary. Nasa next station pa siya. Magandang dilag. Opo. Uy. Gapa kayo. Gapa, uy. Dayan yung bilhin natin. Ang gapa, uy. Ang ganda mo doon. Pag sure ba? Pag sure. Mag-vlog tayo daw. Hindi lang ako. Dito na kami sa Kroningen. Mga gwapa kayo. Ang gaganda ng mga kasama ko, guys. Lagi gwapa gulain. Maganda tingnan. Dito na kami. Wow, ang ganda ng station nila. First time mo man dahil no? Oh, first time ko sa Kroningen, day. Ang layo pa ng pinanggalingan ko, guys. Alas 9 pa ako nasa train. So ngayon pa ako dumating sa Kroningen. Samahan nyo kami sa gala. Kaya lang. Ayan, ang ganda ng pa-station ng Kroningen. Ito na kami sa buwan. Oh, para hindi mo wala. Dahil picturean kita dahil. Dito na kami sa city. Day naman. Galing kami sa guys, sa sa store na yon. May mga may mga toys. Alam niyo na kung anong ibig sabihin, no? Hindi lang pwedeng mag-vlog doon. Mga kasama ko, hanap na kami na makakainan. Punta tayo dahil sa kakainan natin lang. Kakainan Yan. Parang talaga siya, para siyang Venlo. Oh. Punta tayong Maastricht, day. Oh, ang ganda-ganda ng Maastricht, day. So, punta tayo sa palaging kinakainan lang ramen na shop. So, dito tayo mag-kain. Dahil na si Madam, oh. Kasi pag ramen. Dito na, pili na tayo. Hindi ako mag-ramen. Ano lang ako, mga side dishes lang. So, ito, chicken gyoza, karage, Pwede naman mag-ramen, mag-share tayo. and then, takoyaki. Ito lang. Side dish ang ingin na lang tayo. Ito na yun. Ayan na yung aking cheat day. Kain na kami. Cheat day talaga ako. Yan, ramen sila. Kain na. Kain. Tadakimasu.
Yan, tapos na kami. Salamat sa palibre ni Dayan. Tapos ng lamon. Siya yung nagbayad, guys. Kunti lang naman yun, Siya Day. yung nagbayad. Grabe. Kunti lang. Gabi talaga pag galing abroad. Yaman. Galing abroad kaya ako. Galing Pilipinas, oh. So, andito na kami ngayon sa Parang sa may ano nila, naputi. sa mga shops nila, parang sa shopping street dito. Daming tao ngayon, Day. Bili ako ng churros kasi today is lamon day. Diba, Day? Bukas hindi ako Churros ka. makain kasi baka hindi kasi yung dress ko. Ah! Muna kami dito, uy. Ano, si Dayan bumibili ng churros, so makikikain din ako dito. Dito si Madam Marian Passion. Damin. So medyo okay na po yung ano yung weather. Dito kami sa side na ito. Oh. Yan. Madam Damin, Day. Grabe na yung ano namin, lakad-lakad namin. Hawakan mo muna, Day. Yan oh. Ito yung aming churros. 'Di ba yung diet ko, guys? Nakalimutan na. Kain. Yan, dito kami sa Primark. Ano na, pang King's Day na mga orange na labasan na. Pili-pili muna tayo dito. Window shopping. May shopping na talaga, guys. Gusto ko. Yan oh. May nakita naman si Dayan. Oh, maganda to, parang lawlaw. Na yung dalawa oh. Magano na lang ako dito, Day, maghubo. Maghubo na lang dito, baka po yung mandumi. Magaganda tsaka mura yung mga jeans. Maganda to, uy, tingnan niyo. Mm. May nakuha? A few moments later. Ayan, andito na ulit kami sa Leeuwarden and punta na kami sa hotel. Magkasama pa rin kaming tatlo. Kasama sila sa akin doon sa hotel. Mag-check-in. Hotel din kami. Mag-check-in ako tapos gala na naman kami pagkatapos. Ano daw kami, mag-bar. Mag-bar. Baka mabas tayo nito, Day. Na iniwan natin mga anak natin, Day. Mabas daw kasi kami. Kasi iniwan namin yung mga anak namin sa mga tatay. Enjoy din. Oo, ganyan guys. Kailangan mag-enjoy talaga. Wala, yung bata, Day, baka matagaw. Hala. Ang bata nagbike sa ano. Ayan guys. Pinapa-vlog nila ako. Bakit daw hindi ako nagba-vlog? Dito na tayo sa ano sa hotel. Asang hotel ana, Day? Hindi pa, nandun pa. Ah, pwede eh. Ang ganda. Oh, ito dati nakikita ko lang siya sa ano, sa vlog ni Garnet og ni Labhag. Labhag. Labhag yun. Pero andito na ako. Ano mo first reaction mo, Day? Saan sa man, Day? Dito sa city, Day. Maganda yung Leeuwarden, Day. Mas malaki kaysa sa amin, Day. Kaya nga, di ba, Day? Malaki, Day. Ang daming shops, Day. Tapos ano siya ba? Ang ganda, eh. Maganda. Gusto ko pa naman yung mga alley, Day. Ito pala yung kinakainan nila ni ano, Day, oh. Day naman, guys. Palagi kinakainan ni Lavmir Vlog. The man of the hour. Wala, super thank you naman, Day, eh. Yung hotel natin, guys. Carpet, guys. Oh, grabe, eh. Dito na tayo. Oh, dito pa rin silang dalawa, oh. Yung hotel niya, pang mayaman, oh. Tingnan nyo, nakita yung labas. Pang mayaman yan, pag ganyan. Tapos, ang nice ng staff. Ano, Day, tingnan mo, Day. Parang na-miss si Dayan ba? Check-in daw siya dito. Guys, andito na po kami sa hotel and bigyan ko kayo ng room tour. Andito na yung mga guest ko. Andito na sila, oh. Hindi ko expected na malaki. Sobrang laki pala niya. Hala, grabe. So, ito yung pinaka-door niya. Tapos, may pasalamin siya dito. And then, diretso sa kwarto. Ayan, kwarto. Ako lang po mag-isa. Pero dito ako na-shock, guys. May ano? Living room pa. May living room. Tapos pwede ka matulog dito pa. Hala ka diha. Maganda, Day. Day, pwede mong dalhin sila kung siya. Oh, Day. Tapos ano, ito yung kanilang
Day, malaki yung bed, yung ano, day, bathroom, day, may bathtub pa. Saka, day. Sige, dyan na akong ba't na malibang. Ano, day, malaki, day. Guys, sulit po yung binayad ko ito. Alam nyo ba, nasa social deal ko lang to na book? Tapos yung bed, malaki din. Hala, uy, sulit na sulit yung binayad ko, guys. Laki. Laki, ulo. Mag-chicken ako dito minsan pag ayaw ko ka. Lagi, day, pagbalik ko dito, day, mag-check-in ako dito, day. Dito tayo, day. Kasi dalawa naman yung bed. Mag-chicken, dalhin mo si Ruth, baka gusto niya mag-reward Ah, siguro. Next time, ha? O, magkain tayo sa amin. Oh, dito na lang siguro kami Check-in ulit. maglasing, chow. Joke lang, guys. Tapos may Pwede naman pa-view, oh. maglasing. Hindi, parang mag-ihit pa nga. May pa-view dito. Uy, nashock talaga ako sa room. Ayan yung view. Oh, tapos nasasara mo siya. Ayan. Ang ganda. Day, feeling ko, day. Dyan ako matutulog sa sala, day. Grab. Kasi mas comfortable ako dito, day. Namamahay kasi ako, day. Ang laki ng room mo, tapo, Day. Oh, may dining ka pa. May Logi. ano. Mag-extend kaya ako, no, cha? Day, okay yung pag dinala mo sila, Ruth. Logi, hello. Maganyan, day, si ano, Day, guys. tingnan mo, Day. Gusto ko dito, Day. Yung Maganyan daw si ano. Day, no. Ang ganda na pa-hotel Ganda dito, talaga. Day. Tapos, Uy. yung pa-view. Oh, very relaxing talaga, Day. Sa garden yung view dito, day. Worth it talaga, Day. Worth it, Day. Uy, my God, day. Maganyan-ganyan ka lang dyan. Oh. Huwag ka lang mag-ambak kay kata. Huwag lang magtalon. Pero parang hindi ko nakita yung, dito pala, yung remote. Uy. Nice siya, day. Uy, sulit na sulit, day. Mag-book ko niya. Sulit ka na, Day. Tay tayo, Day. Mag-tiktok ka, Day. Mag-tiktok. Dito na lang, arin na lang ta, day. Uy, magmalit ka lang tas gawas. Oh, pwede Or na po. something. Sa alin? Sa ano? Ganda dito, uy, vintage. Labas na kami. Labas na po kami. Maganda dito sa hotel talaga. Ang painting nila. Oh. Maganda din yung color ng carpet, day. Yan. Flower bowling. Maganda. Yun yung palabas nila, guys. Ay, buti hindi na masyadong malamig. Wala, hindi na natuloy yung planong mag-inom. Dito na kami, nag-McDo na. Dito na lang kami. Yan, dito pa din kami. Ano na ngayon? Anong oras na, day? 8 na. So, guys, medyo mahaba na po yung ating pa-video, no? I-close na natin yung pa-vlog and thank you sa panonood and bukas importanteng araw para kay Dayan, pero yung vlog ko sa araw ng kagitingan, araw ng kagitingan ni Dayan, sa araw na kasal ni Dayan tsaka ni Saki, abangan nyo po yun sa pa yun, late na po, pasensya na. Ano naman ba? Kasi dahil hindi man ako nag-upload everyday dahil late po yung ating pakasal, no? So, abangan nyo po yun. And salamat sa pagsama sa akin dito sa Leeuwarden tsaka kanina sa Croningin. Maraming salamat sa panonood sa ating video. Kita-kita na lang po tayo sa sunod na video. Maraming salamat. Duy, mush, babush! Bye, Day. Bye, Day. Bye, Karen.